oras sa gabi, express time, 7:54. Wala pa na orient, paminaw mo ha. Sa tanan nga mga wala, pagyod na orient. Mag-greet game mo. Pwede na mo mag-send og hashtag greetings, space, imong mga pangalan diha sa imong ipang-greet. And, kung wala ng hashtag greetings, dili na ko na siya basahon. Mga greetings. Next. Kung nakay-answer sa atong question, tawag ka para maka-request ka o maka-greeting. Kung mo text lang ka diha, na akong mabasa. Kung mo text lang ka sa answer. Pero mabasa siguro na ako, pero dili na ako mabasa on air. Okay? Kung mo text, kung mo answer ka, ayaw i-text. Tawag ka ha. Pwede ka sa kaning ABS-CBN mobile number na mo, pwede niyo matawagan. Labi na sa mga, kung naibaw ang TM o Globe diha, pwede sila makatawag. I don't know sa smart and sa talk and text. I don't know yet. Ingna ko ha. Hindi mo makatawag kung unli call mo. Anyways, mga kapamilya, eto na ang... ayos sa magtawag kay wala man ko nag-question. Saan naman second question of the night. Eto na ang MOR University 2.0. 2.0. Mas pinasaya, mas pinakulit. Sagutin lang ang tanong ni Master Povi. At kung tama ka, May libre ka ng greetings. may libreng request pa. Ang daming matututunan. Mas mapapa-aha ka talaga. MOR University 2.0. 2.0. Eto na ang tanong. Sa wala pa na orient, ayaw sa magtawag pag wala pa ang question or else cancel diya po na. Ito kasulod kay siyempre wala pa ang question. Cancel. Ano akong gabuhato na. Guman sa question kay muna. Wala pa yung question, nagtawag na ka. Tapos, hello. Kalas lang kag-uras. Tapos, pangutan ako, muingon din og, unsa gitong question, Mr. Pops? Medyo mali tayo dyan. Sa university, you have to abide on the rules and regulation of the university. Nga na biyan ng true student. Estudyante ka, ingana, gid imong gabuhat. Anyways, eto na ang next question natin mga kapamilya. Second question. Unsay meaning sa NAMFREL? Pwede na, tawag na yun. Pak! Pwede mo makatawag. Meaning, naunhan na mo. Hello? Hello, kinsa ne? German Shepherd, Master Poppy. Si kinsa? German Shepherd. German Shepherd. German Shepherd, taga From Claveria, Misamis Oriental. Claveria, gyapon. Sige, unsay answer sa Claveria, be? Can you repeat the question, Master Poppy? Ayan! Hana! Unsay meaning sa acronym nga NAMFREL? NAMFREL. Okay? Ayun, no? Mabito ako magulat mo sa question kay hindi mo kasabot. Hello? Hello, what's your name? Ay, Saba man. Saba, imong area. Maraglain paminahon sa radyo, ha? Balin sa kanang maragmingaw gamay. Hello? Hello? Mingaw ra po kayo. Tubag mingaw ra po guys tanan. Again, 0937-373-1674. Hello? Hello? Hello. What's your name? Hello. Sa'y pangalan? Tata, taga Baongon. Yun say answer ninyo diya sa Baongon, Tata. National Movement on
free election. National Movement on free election. National Movement on Free election. is wrong ta. Dili kompleto. Hello. Hello, what's your name? Ha? What's your name? Aklan, sir. Si Aklan, sir. Ralph Aklan. Ralph. Sir. Taga-asa, ma'am. Hey, sir. Taga SPC. SPC. Don't call me sir. I'm not a teacher. Sir? Don't call me sir. I'm not an officer. Sir, nasigyabog sir. Sure ba? Lagi, sir. Sir Jab. Ana. And what can you say? Sir? Sir, may answer? Dili. Ayaw lagi pag sir. Ay, sorry. Yan na lang. Sa mga adlaw ni mo, Ralph. Okay, yala, kuya. Da. Ay, litkon kayo na imong itlog karon. Kag sir ha. Sige, answer ni mo, Ralph. National Citizens Movement for Free Election. Is correct! Gracias. Kapit na, national movement man to iyang ganina. Si Tata, national movement on free election. So, Kuya. National Citizens Movement For for free election. May mong request diha. Ralph. Mag-isa ko. Unsa? Unsa? Ayay, signal. Mag-isa ko, kuya. Pag-request sa una kay para ako ma-type una, kamul ka. Ako. Kuya is Pusong Ligaw by Jonah. Okay, no problem. Sige, go. Greet your friends. Greet your friends. Sige. Mag-greet ko sa mga students sa Southern Philippines College. Ayun. Especially sa... sir? Kauban mo ni Sir Abaday diya, Sir Roger Abaday. Yes, sir. Nag-sir na po galit ko. Then, yes, Sa- sir. Well, Kapila na ka nag-sir, halit ko na ako ikatulo ka. kuya, sige na. Okay na? Go. Dayon si Ruel Buhayan from Globe. That's it? Kuya. Yun lang. Wala na iba. Sa kong special someone po. Ayay! Si Secret, no, sir? Kuya, secret. Si Si Arturo. Si Nawala gid. Wala gid ko ba? Nga iko. Abat na, abat. Ko nga ikugan gyapon imong ganahan ba? Di ba? Oo. Best, kuan lang best siya, hinahinay lang best ha, kay labi na kung ma-in love na ka best. Ay, lagi. Basin mahurot kuya, na imong lagi, kwarta best. Basin mahurot na imong kwarta best. Puno na sa balay. Na! So, dara ba kayo, basta ma-in love na ka best, hindi ang lisod na kaayo. Dapat ka bangko. So, okay na lugar. Anong lugar? Ay, pudya. Unya, Ay, abuso. consultant. Di ba? Abusuhon din ka. Lain yun na best. Sige lang, ito na ang aking ipakambit sa imo nga trivia. Okay lang sa imo about ko ani siya. Sige. About ni siya sa katong NAMPREL or elections. Kabalo ba ka sa una sa election sa unang panahon history of the Philippines? Si Elpidio Quirino, nahimo siyang presidente before siya na president, elementary school teacher siya. So walay problema day ang unsa im status di kailangan nga mahimog yung kang attorney or something like that. Kuan lang yun. Elementary school teacher o teacher gani, di ba? Diba? And ang teacher sa una medyo
medyo dili pa kayo na makuan nga mahimo kang presidente diretso, di ba? Medyo na pa kayo agian, mahimo sa kang president of the Napakaagian, school, president of the PTA, PTA. Alam nyo, sa atong mga presidente sa Pilipinas, upat sa atong Philippine presidents gikan sa kanang mga Ilocano na sila gikan. Ilocano speaking region sila naggikan. Sometimes ang tawag sa ila Solid North. Muna siya ang Solid North. Si Quirino Ilocano, si Magsaysay Ilocano, si Marcos Ilocano og si Ramos Ilocano. Grabe, nagpungasig yun ang mga Ilocano labi na sa atong political system. Mga senador, munang grabe ka na sila, mangusog yun na sila, no? Mga politikanhon, mga dynasty diha. Sila na yun ang manguna diha. That's it na, okay, paambit sa imo. I hope na kay natunan. Okay, kuya. Eto na, si Jonah. Ang imong request. Pusong Okay, kuya. ligaw. Thank you. Sana mahanap mo ng sarili mo, besh. Ang puso mong ligaw, sana mahanap mo na.